Jesus Christ. Magandang araw po muli sa inyong lahat. No? Life is a test. Isang pagsubok, isang pagsusulit ang buhay. But understand also, how you pray is also a test. Ang ating pagdarasal ay isang pagsubok at pagsusulit din sa atin. When God answers your prayer, God is increasing your faith. But when God delays your prayer, God is increasing your patience. And when God does not answer your prayer, God is preparing something better for you. Remember that, my dear friends. So don't stop praying. Persist. May your prayers be loud, sincere, and constant. See, the blind man in our gospel has a prayer to Jesus. He wants to see. Pero paano sinagot ng ating Panginoon? Bakit sinagot ni Jesus yung kanyang dasal? Dahil una, malakas siyang nagdasal. He shouted his request, his prayer to the Lord. It is good when many people pray together. But sometimes, there comes a point in our life that we pray alone. Amen? That we are alone in asking and requesting God for our needs, for our wants. When you find yourself all alone, when you do not have anybody praying, pray your loudest. Do not be afraid to shout your prayer to God. Lakasan mo ang iyong pagdarasal. Allow your prayer to reach heaven. Guluhin mo ang langit. Hayaan mo na marinig ng Diyos ang iyong dinadasal. But secondly, may your prayer be sincere. Galing sa puso. Yung sinisigaw nung bulag, yun talaga yung gustong-gusto niya. Of all of the things, he could ask Jesus. He could ask Jesus to prolong his life. He could ask Jesus for more wealth. He could ask Jesus for a good life, for a mansion, for a big house, for a lot of food, for a lot of friends. He could ask Jesus to give him his family, to bring him close to his family. But see, of all of the things that he could have asked and requested Jesus, what is that one thing? He wanted to see. That is from his heart. A sincere prayer. But lastly, he did not stop. Hindi po siya tumigil. Pinipigilan siya ng ibang tao, tumahimik ka dyan. Pero habang pinipigilan siya, habang pinapatahimik siya, he shouted all the more. My dear friends, these are the 3 secrets so that your prayer can be answered. Do not stop, persist. Say it aloud, say it clear. But lastly, be sincere. Be true.
But I think there is something more important than our prayers being answered. And what is it? The life that you will live after your prayers have been answered. May pang-apat pa po na sikreto para ang ating mga dasal ay marinig at masagot ng Diyos. Ano yun? Yung mangako tayo. Ano ang ating gagawin pagkatapos masagot ng ating mga dasal at panalangin? I think that is the most important, more important scene in our gospel. Pagkatapos daw, pinagkaloob ni Jesus yung hiling ng bulag. Ano yung ginawa niya? After receiving his sight, that blind man followed Jesus. So my dear friends, when God answers your prayer, what does God want from you? God wants you to be faithful. God wants you to be good. God wants you to be holy. Pag hindi sinasagot ng Diyos ang iyong dasal, baka alam ng Diyos na ikaw ay babalik din sa dati. Iwasan po natin maging BSD. Anong ibig sabihin? Balik sa dati. Yan yung kahinaan ng napakarami sa atin, hindi po ba? Pag tayo ay naghihirap, pag tayo ay nasasaktan, pag tayo namomroblema, we keep on calling to God. No? We keep on praying out of our desperation. God answers our prayers. But see, our weakness, our sin, pagkatapos lang ng ilang panahon, BSD, balik sa dati. Di tayo nagbabago, patuloy tayo sa ating pagkakasala. Meron po akong nagsaserve sa simbahan, adik na sa paninigarilyo. Sinasabihan ng ibang kasama niya nagsaserve, tigilan mo na yan. Wala ka naman makukuha dyan. Pero hindi na po mapigilan. Dahil nasanay na. Yun na yung naging buhay. Nakakatakot pa nga po hanggang sa pagtulog, naninigarilyo. At nakakatulugan pa yung sigarilyo. Kinikwento pa niya na nung minsan, nasunog pa yung unan niya. Dahil po sa addict, no? Dahil sa kanyang pagka-addict sa paninigarilyo. So, I keep on telling, no, warning him, no, encouraging him, tama na, tigilan mo na yan. Hindi na mabuti sa'yo yan. At ano po nangyari? Nagkasakit. Salamat sa Diyos, mild heart attack. So pinuntahan ko po sa hospital. We prayed over him. And again, I remind him, matuto ka na. Tingnan mo na. Nagkasakit ka na. Tama na. Magbago ka na ng buhay. At siya naman po sumagot, Opo, Father. Natuto na po ako. Promise, pangako. Buti na lang nakabalik po sa pagsaserve. Pero alam niya nangyari, nung minsan, nakita ko na naman. May hawak-hawak na sigarilyo. At nung nakita ako, nahiya, tinago yung sigarilyo. See? BSD. Ano mangyayari na naman kung hindi po magkakasakit? My dear friends, God answers our prayers. Why? Because He loves us. Because He has mercy on us. But more importantly, because He wants us to be faithful, good, and holy. So pray with a promise to God. Magdasal ka na mangangako ka
na pag sinagot ng Diyos ang iyong hiling, naway maging mas tapat ka sa Kanya, maging mas mabuti ka, at magsumikap kang maging mas banal. Alam niyo po, magsimula nung ako ay nagpari, ako po ay nagpaaral. I make it a point na kukuha po ako ng scholar. At ngayon po, meron kaming mga scholar, maabot na po sila ng 28 to 30 na. And we spend a lot, halos 50 mil po every month. Galing po sa parokya, out of my own pocket din po. Why do I do that? Dahil po minsan sa aking buhay, naghirap din po ako sa pag-aaral. And I promise God na kung makakatapos po ako, I would also help others. Kaya, isa po sigurong dahilan yan bakit sa parish at sa buhay ko din po, hindi po kami nagkukulang ng resources. So learn from that, my dear friends, that when God answers your prayer, be an answered prayer to others. And when God sees that you are trying to be faithful, that you're trying to be good, that you're trying to live a holy way of life, ipapahiya ka ba ng Diyos pag ikaw ay humingi sa Kanya? Di ba hindi? Dahil alam ng Diyos that you have a good intention. Whatever you ask in His name, God will provide. Amen. So, ask this question. How do I pray? Do you pray constantly, loudly, sincerely? At kung sasagutin ng Diyos ang dasal mo, anong gagawin mo? Will you be an answered prayer to God? We pray in this Mass that we be patient, that we be faithful, that we try to live our lives as good as possible. Strive to become more holy. Meron ba na hindi pagkakaloob ng Diyos sa iyo kung hihingi ka sa Kanya? Kung alam naman niya na galing sa puso mo, kung alam naman niya na sinusubukan mo na maging tapat at maging mabuti. Walang dasal ang hindi ibibigay ng Diyos sa iyo dahil alam niya na ikaw ay magiging answered prayer din sa ibang tao. Magiging sagot ka din ng dasal sa iba. So my dear friends, huwag paghinaan ng loob. Continue to pray and trust in the Lord. In God's time, God will give you the best prayer, answered prayer in your life. Amen. As Jesus restored sight to the blind, we pray that